EDSA! Kung nandiyan ka, tutok na kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Welcome to EDSA! Kantahang oras natin sa buong kapuluan, Metro Manila. It is now 31 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Tik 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 tik. Tik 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 tik. Naglupad na ang tik-tik. Ang wakwak, halong kagidoy, basi dagiton ka. Aragoy! Maluoy ka. Ay, sa mga kabisyo po natin, Manong Driver, maraming salamat sa iyong pagtutok. Sana okay pa sa alright ang iyong pamamasada. Lalong-lalo na ikaw na nasa EDSA. Maraming salamat. Siyempre, hindi rin natin iiwan yan. Shout out din sa lahat ng may mga tsapa. Sa lahat ng mga, lahat ng mga member padpaw. Yung mga PSG. Anong PSG tang ibig sabihin? PSG means Police sa Gate. Ay, maraming salamat sa inyong pagtutok, ha. O sige, i-chismis ninyo, i-marites ninyo, ipakalat ninyo pagdating ng mga ganitong oras para hindi ka antokin. Isang programa lang ang pakikinggan mo. EDSA! Kasama pa rin po siyempre ang pinakahenyo sa lahat. Henyo! Hindi na tender pero Jose pa rin kag nagarago mo. Alam niyo mga kabisyo, pag sinabing garago mo, crunchy. Yan. At siyempre, malutong na talaga yung buto ni Tanggenyo. Siyempre, kasama din po inyo bang lingkod? Diego Bandido! Pag may buhok, hindi ako yan. Aragoy! Maluoy ka. O, eto na mga kabisyo, pag-usapan na natin itong nasagap nating usapin. Eto po mga kabisyo, etong tinatawag nilang rage baiting. Ayan, ang pagkakaintindi ko lang dati, yung baiting suit eh. So, nauuso na po itong tinatawag na rage baiting. Ito po yung the toxic trend that has taken over social media. Ito po ngayon yung nauusong content na ginagawa ng mga content creators. Rage baiting po, ito po yung if someone purposely post content para makakuha ng negative reaction from people to get attention, to get engagement, and to get money. Luoy ka. O, ito yung mga content na ginagawa ng idol mo. Yung si Rendon na Labrador ba yun? Labrador, oo. O, kumbaga, rage baiting. Yung maiinis ka sa kanya, sinasadya talaga nila kasi mataas ang engagement eh. The more na naiinis ka, diba? Mas marami kang comment, mas marami kang sa mga post niya. O, Tang, di na natin patatagalin to, Tang. Logican na natin. Sige, panatan mo na. Logican mo na yan. Logican na yan. Logican na yan. Alright, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, mga kabisyo, minsan hindi po natin lubos maisip talaga, no? Para lang sa views and para lang sa mga likes sa SOCMED, gagawa ang tao ng hindi maganda. Gaya nga nitong nauuso ngayon na tinatawag na rage baiting.
Masyado na pong toxic ang paligid. Nako, dinagdagan pa nila. Pambihira naman, oh. Ngayon, ano bang aral ang pwede nating mapulot dito? Na hindi tayo dapat mahulog sa ganitong mga gawain. Dahil nagkakasala lang po tayo pag pinatulan po natin ito. Isa lang po ang batayan ko dito kung ako tatanungin nyo, ha. Siyempre, doon ako sa tinuturo ng Biblia. Yan po ang susundin ko para hindi ako mapunta sa mainit na lugar. Oh, nakangisi na nga, inaantay ka na nga ni Taning eh. O kagaya nga po nito, ha, tabi-tabi po, ha, mag-share ako ng Bible verse, ha, baka masunog ka. Kagaya nga po na sinasabi sa 1 Corinthians chapter 5 verse 11. But now I am writing to you that you must not associate with anyone who claims to be a brother or sister that is sexually immoral or greedy, an idolater or slanderer, a drunkard or swindler. Do not even eat with such people. Oh no! Malinaw yan na hindi po ako nagsabi niyan, ang Biblia po mismo. So ibig sabihin, lumayo ka na sa mga taong toxic kasi magkakasala ka lang, nakakaisip ka lang ng hindi maganda, nakakabitaw ka ng mga salitang hindi rin maganda, di ba Manong? O so dahil sa kanya, nagkakasala ka. So lumayo ka na sa mga bagay-bagay na magdadala sa'yo sa kasalanan. Para nang sa gayon hindi ka mapunta sa tinatawag na ano tang? Anong tawag tang? Ang tawag doon, dagat-dagat ang apoy. Oras natin! 37 after 6. Here's E-Heads. Matupad na. Paborito mo to, Manong Driver. Para sa inyo lahat. Sasakyan sikat, basta't